Hi, good afternoon. Once again, this is Ate Weng of Weng's Kiss Vlogs. Welcome to my YouTube channel. Good afternoon. Today, this afternoon, di ko alam kung anong iba-vlog ko. Nag-iisip ako kasi kanina pa akong araw-araw na lang ginagawa ko, naghahanap ng mga online pagkikitaan dito sa YouTube. Ng mga tutorials, mga kung ano-ano. Kaya lang, ewan ko ba, hindi ko pa siguro talaga swerte. Wala pa ako so far kinikita. Kundi sa free Bitcoin pa lang ako nakaka-payout. Doon sa napakaraming programs na sinasalihan ko dito, wala lang, naisipan ko lang na na-inspire lang ako talaga, pero hindi ako tumitigil, na-inspire ako sa mga natututunan ko dito sa YouTube. At gusto ko i-share sa inyo, it is my way of, siguro of appreciation dito sa mga idols ko dito sa YouTube, na sana kumita ako ng katulad nila, malalaking kumita. Pero siguro talaga kailangan ko pa ng napakaraming effort. Sabi nga marami pang bigas akong kakanin. Napansin ko lang, share ko lang sa inyo kasi natutuwa ako sa mga doon sa pagkagawa nila ng mga YouTube channel nila. May kani-kanila silang mga pagkakaiba. Nakakatuwa, napaka mga energetic nila. At ito yon, yung papakilala ko sa inyo, yung aking mga ina-idol dito sa YouTube pagdating sa mga online jobs. Unang-una ito si Miss Jaisel De Vera. Yan. Napaka-cool ng kanyang personalidad. Yan. Meron siyang unique na way ng pagpapakilala ng kanyang sarili katulad nito. Nasa na ba yun? Ito, sabi niya, ako nga pala si Jaisel De Vera. Yan. Ito, ewan ko kung naririnig nyo. Pero ito yan. O yan, di ba? Si Miss Jaisel De Vera. Ang cute-cute niya. Ako nga pala si Miss Jaisel De Vera. Napaka-energetic niya. At saka, parang hirap na hirap siya magsalita. Gawa ng brace niya. Nevertheless, napakagaling din niya. Napakahusay niya magpaliwanag. So, yun nga lang. May mga sinalihan din ako sa kanya na ilan. Siguro mga app na hanggang ngayon ginagawa ko pa. Pero hindi pa rin ako nakaka-payout. Kasi mahina ako sa pag-recruit ng mga anong tawag niyan, ng mga downlines. So, bokya pa rin ako hanggang ngayon. So, ito pa isa, yan, ito talaga, ito pinakauna ko, yung pag-online job ko, ito mga kung ano-anong online job sa YouTube, na natutunan ko, nag-umpisa ito lahat dito kay Mr. Katawa Family. Ewan ko paano ako dumating, naland ako dito sa page niya, dito sa video niya. Kaya nagkaroon ako ng interest sa kanya. Siya ang dahilan kung bakit ako hanggang ngayon ay hanap ng pagkikitaan sa YouTube. So ito si Mr. Katawa Family. Nakakatuwa rin siya. Nakakatuwa yung kanyang way of introduction. Yon, si Mr. Dither pala ang pangalan nun. Nakakatuwa, napaka-stressful niya magsalita. Talagang ma-iengganyo ka na makisali sa mga ginagawa niya online. So, magaling din siya magpaliwanag, may isa-isa lang, kaya lang masyado lang mahaba, masyadong maraming, of all sa kanilang lahat, siya ang medyo mahabang masyadong paliwanag. But nevertheless, ang galing din niya kasi ang lakas din niyang kumita dito sa online mag-asawa, pati sila mag-asawa. Okay, so yung isa pa, ito naman sobrang hinhin, grabe. Sobrang hinhin, pero malakas pa rin siya. So, depende talaga eh. Merong malakas ang bunganga, merong mahinhin lang sa talaga magsalita. Napaka-prim and proper naman ito, si Miss Jen.
Pero malakas din siyang kumita online. Ito siya. Yan siya. Napaka detalyado rin siya magpaliwanag, pero talaga ang na-notice ko sa kanya, napaka prim and siya si Miss Prim and Proper. Tapos ang ganda pa niya, tapos ang lakas din niya kumita. Tapos more on ang tinututor na tinuturo niya more on sa home-based job at saka earn money online din, yung mga app, yung mga games, mga ganyan. So sa tingin ko malakas din siya kumita kasi marami na rin siyang followers at saka maraming nanonood sa kanya for sure. Everyone under na nanonood nagre-register sa kanya. So ako rin may mga niregisteran din ako sa kanya. Ginagawa ko pa rin hanggang ngayon. So that's Miss Jen, si Miss Prim and Proper. And then another one, ito si Positive Chika. Ito naman nakakatuwa yung kanyang accent at saka yung kanyang effort na mag-vlog. Talaga napakatingin ko sa kanya, napaka-humble niya. Hindi wala siyang pakialam sa sasabihin ng iba tungkol sa diction niya or sa medyo may accent siyang konti, Visayan accent I think. I think she's from Davao pero napakagaling din niya. Kumbaga parang she's beautiful in her own right. So ito si Miss Positive Chika. Yan, o 'di ba? O yan si Miss Positive Chika, nakakatuwa yung kanyang introduction at saka yung cover niya dito sa kanya YouTube channel na may pa-blink pa siya ng eyes niya, nakakatuwa, napaka-cute. At tiningnan ko rin yung Facebook account niya, bata pa pala siya. At mukha naman talagang bata pa siya. Lahat sila puro ang bata pa pero ang gagaling na nila. So, hope they really continue inspiring other youth na gawin din yung kanilang mga ginagawa. Okay, so that's Miss Antoinette. Ang pangalan niya si Miss Antoinette. And then sa kanya ako nag-register ng pillow box at saka ano nga ba 'yon? Yung isa, yung hashing ad space. 'Yon sa kanya 'yon. Sa kanya ko 'yung na-register. And then ito naman isa si Miss Aisa. Ito sa lahat sa kanila, ito si Miss Aisa ang nakikita kong talagang mas naunang pinakamalaking kumikita dito sa YouTube. Siguro, ewan ko kung sa YouTube vlogging siya malaki kumikita. Kasi pati yung kanyang mga payment proof na pinapakita doon sa kanyang karamihan ng kanyang mga online job na tinuturo dito. Parang ang lalaki ng kinikita niya. So, really, si Miss Aisa, tsaka sa kanya ako maraming ginagawang online job. Yan, dyan kay Miss Aisa. So, nakakatuwa, ang bata-bata pa rin niya pero talagang ang sipag niya mag-vlog at magturo ng mga pinagkikitaan niya. No? So, sana nga lang maging katulad, hindi man lang katulad, so sana makaabot man lang ako sa kanya, sa 1% niya ng kinikita niya. So, ngayon wala pa rin talaga kasi akong kinikita. Nevertheless, this is Miss Aisa. I hope you can hear her naman. Yan, that's Miss Aisa. Earn money with Aisa. Ang one thing na pinagkakatuwaan ko sa kanya is yung kanyang letter R, pero, yung kanyang pero. So, nakakatuwa yung kanyang R, yung pronunciation niya ng R. So, yun.
since wala pa akong maisipan na actually, I was watching another video tutorial yung sa paano mag-trade, paano yung trading. Kasi parang titingnan ko kung pwedeng doon ako, baka doon ako nabibilang sa trading. Kaya lang, kailangan talaga, kasi parang risky, the way how I see it, talagang medyo risky kahit sabihin ang katulad sa Olim Trade. Ang magkano lang yung deposit niya, it's around $15 and then sa IQ option is $10. So, maliit na rin kung tutuusin as to start. Kaya lang, yun nga, the risk involved is, yun nga, sabi nila pag sa trading, you have to invest what you are more than willing to lose also. Kung ano lang yung kaya mo na mawawala, hindi ka masasaktan kung matalo ka man. So, pwede kasing, ang nakikita ko, pwede kasing on your first bet, on your first trade, baka hindi ka kaagad manalo. So, that would only mean na nawala na kagad yung $10 mo or yung $15 mo. So, I'm really studying pa, nakikiaral muna ako, nakikinig muna ako, nanonood muna ako ng mga tutorials doon sa trading. Kasi dito sa mga lahat ng mga ito, dito sa mga online jobs na niregisteran ko dito sa mga idols ko na to, na mga nasa taas, kay Miss Jen, sa kanila lahat, kay Miss Aisa. So, I can see myself as one na magiging, yun nga, yung sabi nga ni Miss Aisa, I am not, disclaimer lang po, I am not saying that you could also profit from this site. It is just, parang ganon, parang may mga disclaimer siyang ganon, which is true. Hindi mo pwedeng panghawakan na porket yung mga upline mo is kumikita ng ganon karami, then the members, yung mga nag-register under sa kanila would earn the same. So, that's the truth behind it. So, with that being said, I would like to end my video. Yun nga lang, nag-focus na lang ako, nag-site na lang ako dito sa mga kinatutuwaan ko ng mga upline ko. I consider them as my mentor kasi kung hindi ko nakita yung mga videos nila, I would not be so busy browsing every day for sa YouTube para sa mga income opportunities na pwede sa katulad ko isang nanay na nasa bahay lang. So that being said, I hope you like watching my video, and I hope you're going to subscribe also and hit the notification bell so you could be notified just in case malay nyo, balang araw, swertihin din ako, meron din akong magandang ma-share sa inyo. So, until next time, this is Ate Weng from Weng's His Vlogs. Thank you so much. Have a good day.